Bay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang mapagpalang umaga sa lahat ng ating mga kababayan. Loob at labas ng bansa, ngayon po ay araw ng Lunes, July 20, 2020. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Good morning, Secretary. Morning, Rocky. Kahapon, July 19, ay nakapagtala na mahigit 2,000 kaso ng COVID-19 sa bansa. Nasa kabuuan, umabot na po sa 67,456. Nasa 22,465 ang mga gumaling matapos madagdagan ng 398. Habang umabot naman sa 1,831 ang mga nasawi dahil sa sakit na nadagdagan kahapon ng 58. Araw-araw ay tuloy-tuloy rin ang aming paalala na huwag nang lumabas ang bahay kung hindi naman po kailangan. Palagi maghugas ng kamay at panatilihin ang kalinisan ng ating kapaligiran. Gayon din po yung paglayo ng nasa isang metrong distansya mula sa ibang tao. At tandaan, basta laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Kaya naman, simulan natin ang public briefing, #LagingHanda. Sa kabuuan ay nasa 43,116 na po ang active cases sa bansa. 64% po yan ay kabuuang bilang ng COVID-19 cases as of yesterday. Hindi pa rin po dyan kasama gumaling at nasawi mula sa sakit. 90.1% sa mga aktibong kaso ay mild symptoms lamang. 9.1% ang walang sintomas o asymptomatic, samantalang parehong 4% naman ang severe at ang nasa critical na kondisyon. Pinakamarami naman sa recorded cases kahapon ay nagmula sa NCR na umabot sa 1,625. Sunod ang lalawigan ng Laguna na may 115 reported cases at Cavite na may 76 cases. Pang-apat ang Rizal na nakapagtala ng 75 cases at sumunod ang Cebu na may 55 cases. Sa ating line graph ay kapansin-pansin ang patuloy na pagtaas ng recorded cases sa nakalipas na isang linggo. Bagaman bumaba ito noong July 14 na umabot lamang sa 634 cases, naging sunod-sunod ang pagtaas nito na umabot sa 2,498 noong July 16. Sa nakalipas na isang linggo ay umabot sa 11,799 ang kasong naitala sa bansa. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ang 02894-26843. Para naman sa PLDT Smart, Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph. Para sa ating balita ngayong araw, pagpapaigting sa mga industriyang may kaugnayan sa agrikultura, mahalaga sa pagpapatupad ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng pamahalaan. Sa isang payag ay sinabi ni Senador Bongo na sa pagpapalakas ng agro-industries ay kasabay rin nitong lalago ang bawat lalawigan sa bansa na hamalaga sa implementasyon ng BP2 program. Ang mga tinutukoy na agro-industries ay may kaugnayan sa mga raw materials na nanggagaling sa agricultural production. Anyang pag-develop sa mga material na ito ay magdudulot rin ng karagdagang trabaho at economic activities sa mga lalawigan. Ito ay nakaayon din sa Philippine Rural Development Program ng pamahalaan na naglalayong magkaroon ng food security sa pamagitan ng agri-fishery sector sa bansa.
Samantala, 18 taong pagkatapos po maipasa ang Philippine Nursing Act of 2002, kamakailan ay naglabas ng isang budget circular memorandum ang Department of Budget and Management na naglalayong pong dagdagan ng sahod ng mga public nurse sa bansa mula po sa 22 to 24,000 pesos. Ang mga entry-level nurse po ay makakatanggap o maaari na makatanggap ng 32 to 34,000. Ito ay para sa mga regular, casual o contractual at full-time o part-time position. Retroactive po ang pagpapatupad ng bagong salary grade na ito na epektibo po simula January 1st, 2020. Pinapurihan naman ni Senator Bongo ang naging desisyon na ito ng DBM at sinabing napapanahon ang pagtataas ng sahod sa mga public nurse, lalo pat kabilang sila sa medical frontliners na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Secretary, paalala lang natin sa ating mga kababayan na nag-aabang po ng Lotto Draw. Kasalukuyan rin pong nagaganap ang catch-up draw ng PCSO Lottery. Maaari niyo pong mapanood dyan sa live stream ng PTV sa Facebook at sa YouTube. Kasama rin po nating magbabalita sina John Mogol ng Philippine Broadcasting Service, Eddie Carta ng PTV Cordillera, John Aroa ng PTV Cebu at si Jay Lagang ng PTV Davao. Maya-maya mga kapanayam natin sina National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., MMDA spokesperson ASEC. Kung may mga tanong po kayo nga nais na mabigyan sagot ng ating mga resource person, comment niyo po yan sa ating live stream at sisikapin natin maipaabot sa kanila ang inyong mga katanungan. Una natin mga kapanayam, si Secretary Carlito Galvez. Siya po ay ating Secretary sa OPAP ngayon. Secretary Galvez, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po sa ating lahat, lalo na po sa ating mga health workers, mga doktor at mga nurses na talaga pong na tumutulong po sa atin na mauksa itong COVID. Last week po ay inanunsyo ni Secretary Roque ang 4 na anti-COVID czars who will directly report under you as the National Task Force Chief Implementer. Ano po exactly ang game plan behind this, Secretary? Ang ano po natin dito, ang game plan po natin dito ay para po tutukan ang ating mga estratehiya, ang ating estratehiya ng prevention, detection, treatment, isolation at saka yung tinatawag nating reintegration ay idadab po natin na test, treat, isolation, and tracing. So nakita po natin dito, yung 4 po na estratehiya po natin ay napaka-importante po na nakita natin sa lahat ng nangyayari sa buong mundo ay talaga pong itong 4 po na to ang dapat na po natin tutukan. Especially ngayon po na nag-open po tayo ng economy and we are expecting na talagang mag-increase ang ating mga cases. At sa ngayon po ay may mga talagang tumatagsan po yung counting, yung mga severe at saka mga critical cases. So importante po na talaga na meron tayong testing char, meron tayong tracing char, si Jerry Magalong, at meron tayong isolation char, at meron po tayong treatment char. Sa atin po, tinalaga po ng ating mga NTF na ang testing char po natin ay ang ating Deputy Chief Implementer na si Secretary Vince Dizon, at ang ating tracing char ay si Jerry Magalong, at ang ating tinatawag na isolation char ay si Secretary Mark Villar. Ano pa man ay talagang tumutulong na po sa atin, lalo na po si Secretary Mark Villar na talagang in-expand po natin ang mga isolation facilities. At ito po ngayon, at nakita natin ngayon na talagang ngayong umaga ay mayroon po kaming mga meeting sa ating mga LGUs at saka member ng ULAP at saka LMP, League of Municipal Mayors, at sa ating mga LGUs na under GCQ. Sila nga po ngayon ay nag-present ng kanilang mga plano
para po masunod po ang lahat ng nakikita natin mga estratehiya, at ito po ay nakikita po natin once this strategy has been implemented, ay bababa po at magkakaroon po tayo ng tinatawag coping mechanisms para at least makaya po natin ang mga tinatawag na mga cases dito po sa COVID. As we enter the second phase of the National Action Plan, Secretary Galvez, ang pinakamahalaga po dito ay ang partisipasyon ng ating mga kababayan at gayon din po ang kandaan ng mga LGU. What exactly is in the second phase of the NAP at paano natin ito i-implement? Nakita po natin, mayroon po tayong 5 strategic objectives. Ang unang-una po ay ma-address po natin ang mga increasing cases. Pangalawa, we have to learn from our lessons. At ang dapat po, pangatlo po, ang ating mga LGUs, sila po talaga ang mag-lead ng ating fight against COVID. Sinasabi po ng ating mahal na Presidente na talagang ang pag-address at mag-manage ng COVID-19 ay dapat mailagay po sa ating mga LGUs. At ito po, nakikita po natin na ang ating ginagawa po ngayon ay talagang yung mga mayors at saka yung mga governors, nakita natin tumataya talagang masigasig na nakikita natin na sila mismo ang nagli-lead on the front. Nung isang araw nga po ay binisita namin ang Manila, ang Taguig, also nakipag-ugnayan kami sa Navotas at saka sa Malabon, at nakita natin na talagang ina-address nila ang kanilang mga peculiar na mga sitwasyon doon sa mga area. At nakita namin, lalo na sa Taguig at Manila, kitang-kita po natin na talagang kayang-kaya po nila na i-manage, though kahit na malaki ang mga cases, nakita natin na proactive po sila. Ito po ang ginagawa po natin na inalalayan po natin ang ating mga LGUs on how to implement yung localized lockdown. Nakikita po natin kasi pagka through localized lockdown, we can protect our economy from suffering from may tinatawag nating masyadong malaki na lugar na ng lockdown. Sa localized lockdown po ay nakikita po natin ng ating mga mayor at saka ang ating mga provincial governor ay binibigyan po natin ng kapangyarihan para po magkaroon po ng lockdown sa kanilang mga streets, sa kanilang mga compound at sa kanilang tinatawag na mga barangay at mga sityos. Dito po ay napapangalagaan po natin ang mga activities sa mga ekonomiya sa mga other areas na hindi po nakakaroon ng mga cases. At saka po ang maganda po dito ay nakakaroon po ng tinatawag na quick response para po maapula ang pagtaas ng mga kaso sa ibang area. Isa rin siguro sa pinakamalagang role sa ngayon ay ang kay Treatment Czar Yusek Leopoldo Vega at kay Isolation Czar Mark Villar, lalo pat napapaulat ang umano'y unti-unting pagbaba ng critical care capacity for hospital beds na ngayon ay nasa danger zone na. Should this be a cause for concern sa ating mga kababayan at ano po ang ginagawa ng ating pamahalaan to address this? Sa ngayon po, si Yusek Vega ay kinagawa niya na po yung tinatawag na one hospital command. Yung one hospital command po nito na kanyang in-establish dito sa MMDA ay para magkaroon po ng proper referral system para at least ang makita po natin para hindi po magkaroon na tinatawag na ma-overwhelm ang ating mga hospital ay meron tayong tinatawag na private and public referral system. Kasi nakita po natin ang ating mga mamayan kahit na po mga asymptomatic at saka mga mild cases ay dinadagsa po yung hospital, which is hindi po dapat po ganoon. Ang po natin sa mga level 3 hospitals po natin dapat po ay mga itatawag natin mga severe and critical cases ang po natin, at saka ang mga treatment facilities po natin ay dapat nakadedicate lang po sa tinatawag nating mga talagang mga symptomatic. Yung mga asymptomatic at saka mga mild ay doon po natin titreat sa mga treatment facilities na ginawa po ni Senator Mark Villar. Ito po yung mga temporary quarantine facilities na mega facilities na tinayo natin ng PICC, yung ating Philippine Arena, dito sa ating tinatawag na sa mga mega facilities dito sa area ng Region 3 at saka Region 4 at saka yung mga tinestablish natin mga mega facility conversions natin, World Trade Center. Yun po ang
nakikita po namin na dapat po iayos ang mga referral system. Ito rin po ang ginawa po natin sa Cebu. Nakita po natin na yung Cebu nagkaroon po ng overwhelming yung mga tinatawag nating admissions. So nagkaroon na po tayo ng lessons learned na itong mga temporary quarantine facilities ay underutilized. Sa ngayon po, maganda po ang utilization po natin ngayon na more or less 80% po ang utilization ng ating mga temporary facilities. At in-inspect po namin nung nakaraang Thursday ang Makati, yung East Avenue Medical Center. Itong East Avenue Medical Center, meron po siyang 97% na halos 250 beds na pwede nating i-dedicate sa COVID patients. Maganda po ang facility po na to at saka po yung Quirino Memorial Medical Center. Ay ito po, ngayon ko po lang nakita na napakaganda ng kanyang mega emergency room na halos yung first floor ay napakalaki ng kanyang mga emergency wards. At the same time, meron siyang 50 ICU beds. So yun po ang nagiging challenge po namin ngayon na talagang ang palalakasin po namin, we will create some facilities na at least tataas po ang ating ICU beds at saka mga isolation facilities so that we can cope kung just in case magkaroon po ng surge. At tinignan din po natin sa Port Magsaysay, meron po tayong 467 beds po doon at napakalaki po ng kwarto na pwede natin iligay ang dalawang tao, so it can increase to 1,000 ward bed capacity para sa ating mga mild at saka mga asymptomatic patients, especially yung mga OFW na magpa-positive. So yun po ang ginagawa po namin ngayon na talagang very close ang cooperation po ng ating DPWH at saka yung ating DOH para ma-expand po ang capacity po natin. Ang DOH po ngayon ay nagsagawa ng kanyang ginagawa po ngayon ay 168 yung evacuation facilities na ngayon kino-convert na po na rin po natin na maging COVID ward beds. So meron na po tayo more or less 68 na nagawa na po ng DPWH. At the same time, meron po tayong tinatawag na mga dormitories na natapos na po sa Lung Center at saka sa ibang lugar na magagamit po ng ating mga nurses at saka mga health workers. Tungkol naman po sa tracing na sa ngayon ay nasa ilalim ng jurisdiction ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong as the tracing czar. We are continuously hiring contact tracers, encoders at iba pang workers, and yet napapabalita na ilan daw sa mga contractual employees sa ilang mega swabbing facilities under DOH ay hindi po nasasahuran o nasusweldohan ng tama. Ano po ba ang masabi niyo dito, sir? Titingnan po natin po yun sa reklamo po na hindi nasweldohan. Pero sa ngayon po, nag-report po sa amin si Mayor Magalong. Ngayon po, naggagandak siya ng briefing sa ating mga NCR mayors at saka sa ating mga ULAC members at saka mga League of Municipal Mayor members. At ang nakita po namin, talagang meron po tinatawag tayo maraming gap. Kasi po ang nakita niyo po na sa isang positive ay more or less meron tayong tinatawag na 37 contact. Dito po nakikita po natin na meron po tayong na gap na yung ating natetest na tinatawag nating close contact ay hindi sapat. So sa ngayon po nagkakaroon po kami ng adjustments and recalibration at ang ating mga mayors at ang ating mga LGUs po ay natutuwa dahil kasi nagkakaroon po sila ng kaalaman na yung kanilang mga ginagawa ay meron pong tinatawag na meron tayong mga gaps. So ngayon po ang ginagawa po namin si Mayor Magalong ay nakapagpulong na po sa Region 4A at saka sa NCR mayors. Pumunta rin po siya sa Cebu at nakita po natin nung dati sa Cebu na 30% lang ang capacity ng ating mga contact tracer. Ngayon po gumaganda po at nakikita po natin na napaka-inam at saka meron na po silang tinatawag na meron na silang mga apps at saka mga GIS configuration na nakikita nila yung talagang actual na nangyayari at saka contamination at saka doon makikita talaga ang relationship na kung ilan ang dapat nating may test in every positive patient that we had. So ngayon po gumaganda na po ang ating pong lagay sa contact tracing at ang ating pong PNP ay kami po ay nagpapasalamat kay GPNP, kay Police General Gamboa dahil nag-commit po ang NCRPO ng 700 contact tracer na pwedeng gamin po sa NCR.
Ganun din po si Secretary Lorenzana, sinasabi niya na ang armed forces, lalo na yung mga ating mga units ay pwede pong magamit para at least matulong-tulungan ang ating LGU, ang ating mga health workers, mga LESU, at saka yung ating armed forces, at saka AP, para po mapabilis ang ating contact tracing. Kasi ito po ang nangyari po sa Dharavi model, yung sa India, at saka po sa Japan model, na talaga ang ginawa po nila para hindi magkaroon ng lockdown sa kanilang economy ay ang kanilang tinatawag Army of Tracers. Kaya po ang ating pamahalaan ay talaga pong magkakaroon po maglalaan po ng pondo para sa recruit at pagbibigay ng pondo at mga tinatawag nating mga yung pagbibigay sa kung ano ang tamang pagsweldo sa ating mga contact tracers. So yun po ang gagawin po natin ngayon na talaga pong malaki po ang naitulong po ni Mayor Magalong para mapalakas po ang ating contact tracing dito sa bansa. Sinabi po ni Senate President Vicente Soto III na handa na ipasa ang Bayanihan to Recover as 1 o ang Bayanihan 2. Pagkatapos ng ikalimang sona ng Pangulo, ano po kaya ang nakapaloob sa Bayanihan 2 at ano ang mga pagbabago na ipatutupad po dito? Ang nakita po namin doon po ay sa testing po, meron po alam po tayo na mga more or less 10 billion at saka sa contact tracing na 17 billion at meron din po na tayo nailaan para sa ating mga estudiya sa ating National Action Plan sa COVID-19. At yun lang po ang nakita ko po na sa akin sa speaking chief implementer, yun po ang nakita po natin at saka ang isa po na nakikita natin na dapat na makita po natin yung talaga pong continuous support natin sa ating mga health workers, lalo na yung pagbili ng mga PPEs ay tuloy-tuloy pa rin po yun at saka pagbili po natin ng mga mumurahing mga test kits na pwede po natin gamitin. Nabanggit niyo rin po, Secretary, ang localized lockdown ng ilang barangay at syudad. Pero marami po ang bumabati ko sa pag-deploy sa mga armored trucks and military personnel. It causes di umano unnecessary panic sa mga mamayan. Ano po ang reaksyon ninyo dito, Secretary Galvez? Pinulong po namin ang ating mga army at saka ang ating PNP na tingnan po kung yung minimum essential na forces ang pwedeng maibigay po doon. Pero yung ginawa po doon sa Cebu, nakita ko po na sa ating mga TV na doon po mayroon po mga armor vehicles na nakadeploy. Pero wala naman po ako narinig na negative sa mga teams sa mga LGUs. Ito lang po ay tinatawag natin na parang tinatawag nating demonstration. Ito po yung tinatawag na itong isang taktika po sa isang military na pagka talagang mahirap po i-implement, matigas ang ulo ng mga tao, ay talagang kailangan magkaroon ng parang tinatawag nating show of force. Pero wala po tayong na gamitin po 'yon. Ang alam po natin is parang alam po naman natin ang ating mga mamamayan pagka kunyari for example nakakita po ng tinatawag nating military tsaka palang sumusunod. Marami po kaming mga revelation from different LGUs na pagka wala po talagang pulis at saka wala pong military na very visible ay talagang hindi po nasusunod po yung tinatawag natin pag-implementasyon ng ating mga quarantine protocols. At marami pa nga po na mga mayors even sa NCR and even doon sa different part of the countries na talagang humihingi po sila. Ang isang example nga po, si Mayor Toby humingi po ng more or less 200 na PNP at dinagdagan po natin ng mga military para ma-enforce lang itong pag-implement ng ECQ dito po sa Nabotas. So yun lang po ang wala po tayong intensyon na manakot. Ang po nang natin dito ay para at least pakita lang po na talagang we will enforce yung quarantine procedures. Yun lang po. Secretary Galvez, sir, inaprubahan na rin ng NTF ang prototype ng motorcycle barrier na ipinasa po ng ride-hailing app na Angkas. Ibig sabihin po ba nito na papayagan na rin ang mga motorcycle taxi sa mga susunod na araw? Sa atin po, ang pinayagan pa lang po ng ating LGU ay ang ating tinatawag na yung pag-angkas ng mga pamilya, yung mag-asawa
At ito po ay nakita po natin na yung nagpapasalamat nga kami sa angkas na nagbigay sila ng mga prototype at saka ang ating governor ng Bohol, nagbigay sila ng prototype para magamit po na talagang barrier. Sa ano po, iba po ang nakita po natin yung pag-ano po ng angkas sa prangkisa ay yan po ay sa ano po ng legalan po ng LTRB at saka ng DOTR. Ang ano po ang na-aproban lang po ng IITF ay yung lang pong paggamit po ng barrier. Bigyan din po natin daan ang mga katanungan from the media. Go ahead, Yusek Rocky. Thank you, Secretary Martin. Secretary Galvez, may tanong pong pinadala si Joseph Morong para sa inyo. Joseph Morong ng GMA7, ano daw po ang update sa Cebu SI? They're saying na walang ayuda na binibigay sa kanila and are they not going to be tested so they can go home early or already? Ang bilang po natin na ang LSI sa Cebu ay more or less 10,000 na gusto po nilang bumalik sa kanilang mga lugar dito lalo na sa Region 6 at saka Region 8. Sa ngayon po ang napag-usapan po namin ni Mayor ng Cebu City ay siya po ang magbibigay ng ayuda po doon sa ating mga LSI. Ang ano po natin, ang isang sa mga ina po natin is yung kung magkakaroon po ng mga talagang tinatawag natin na magkaroon na maging GCQ na ang Cebu, ay pwede natin po pag ay makalipat na po. Pero ang ano po natin, considering that Cebu is nakakaroon natin na isa sa mga ating mga epicenter, baka magkaroon po tayo ng palisiya na dito mga LSI na galing sa mga ibang affected areas, mostly affected areas ay magkaroon po ng mas higher stringent rules bago po natin bayagan. Maraming salamat po, Secretary Galvez. May paalala o mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan? Ipaalala ko sa ating mga kababayan itong ating National Action Plan Phase 2. Ang pinaka-importante po natin ay maturuan po natin ang ating mga sarili na talagang ating pong i-implement yung minimum health standard. Kasi po kahit na po paano ang gawin ng ating mahal na mga sa gobyerno na pag-ano ng face mask at saka yung mga face shield ay kailangan po na ano po natin yung sinasabi nga po ng ating spokesman na ingat buhay, ingat hanap buhay. So kailangan po natin na pag-ingatan po natin ang ating sarili para mapag-ingatan po natin ng ating mga pamilya at ang hanap buhay po natin ay also mapagyaman po natin. Maraming salamat sa inyong panahon, Secretary Carlito Galvez Jr. Stay safe at mabuhay po kayo. Samantala, nasa kabilang linya na rin po ang tagapagsalita ng Metropolitan Manila Development Authority, Assistant Secretary Selim Pialago. Welcome back, ASEC. Magandang umaga po, Yusek Rocky, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig, magandang umaga po sa inyong lahat. ASEC Selim, kumustahin muna natin ang mga MMDA frontliners natin. May mga nadagdag po ba na taga-MMDA na sana wag naman nagpositibo sa COVID-19 at syempre, ano yung assistance na ibinibigay niyo sa kanila? Yusek Rocky, simula po ng tamaan ng pandemya ang ating bansa, ang MMDA po, simula noong March hanggang ngayon ay nakapagtala po na nasa mahigit 62 na kaso po ng COVID-19. Para po sa buwan ng July, meron po tayong 20 na active cases po ng COVID-19. And as we speak po, ma'am, isa po ang naitalang casualty mula po yan ng March hanggang July. Meron po kami ngayon, ma'am, 4 na nasa isolation facility.
Isa po sa hakbang ng aming Chairman Danny Lim ay ang pagpo-provide ng isolation facility para po sa mga empleyadong magpopositibo sa rapid test. Then kapag sila ho ay nag-positive, sila po ay ilalagay doon para po i-schedule naman sa swab test. Sa ngayon po, lahat po ng mga empleyado na nagpositibo ay nagpapagaling at yung iba naman po sa kanila, 80% ay asymptomatic. Ang aming Chairman Danny Lim din po ang sumasagot ng kanilang pagkain, kanilang mga gamot, and at the same time po sa tulong ng local government unit, sila po ay nababantayan ng ilang mga health officials po kung saan po sila nakatira, Yusek Rocky. Okay. Kumustahin na lang natin, Asek, yung EDSA busway system rin na ipinapatupad ng MMDA along EDSA. So far, masasabi nyo bang naging effective po itong busway sa pag-address dun sa traffic sa EDSA? At meron bang initial concerns na lumitaw sa mga unang buwan ng interim implementation nito? Ma'am, nagbalik operasyon po yung MRT noong Lunes. Nakakatuwa po dahil yung ating mga commuters mas pinili pong gamitin yung mga buses, nakita po nila yung kagandahan ng EDSA busway. Sa ngayon po, merong nasa mahigit 550 na buses po na dumadaan dito sa ating EDSA busway. Kasama na po dyan yung mga buses for MRT augmentation. Meron din pong dinidispatch na nasa mahigit 150 ang MRT3 para po tugunan yung pangangailangan ng ating mga commuters. Sa ngayon po, Yusek Rocky, 4 na bus stops po ang nagagamit sa gitna. Ito po yung nasa Santolan, meron din po sa Ortigas, meron din po sa Guadalupe, meron din po sa Main Avenue. Pero pag galing po ng Monumento, ma'am, hanggang Quezon Avenue, mananatili po ulit sa kanan ang mga buses. Papasok lang po ito sa gitna at yung 4 na bus stops na po ang gagamitin. Pagdating po ng Guadalupe, babalik po ulit sa curbside, dire-diretso na po yan hanggang PITX. Meron din pong mini naman po i-cater yung bilang ng mga pasahero sa nasabing ruta. Sa ngayon po, ma'am, malapit na makumpleto dahil ngayong linggo may paparating pong 9,000 na concrete barriers para po sa mga existing bus stops natin sa gitna po ng EDSA. Gradual po ang magiging open up. Isa-isa ho kung ano na yung matatapos, sino ho yung ipapagamit natin sa ating mga buses para ho magamit na rin ang ating mga commuters. Yung elevator po, ma'am, ilalagay na rin. Natapos na ho yung inspection sa mga nasabing bus stops. Anytime, ang target time po ay September. Fully operational na po lahat ng mga 16 bus stops natin sa kahabaan ng EDSA. Opo. ASEC, last week ay nagkaroon ng report ang MMDA kung saan karamihan umano sa mga nahuhuling lumabag sa EDSA busway rule ay mga government employees. Paano ito tinutugunan ng MMDA at kung meron man po, ano yung penalty na ipinataw sa kanila? Tama, Yusek, nung mga nakaraang linggo po, no, nag-average ng 30 na violators po ang dumadaan sa EDSA. Pinagsama-samang huli po yan ng HPG, IAC at MMDA. 50% po dito, Yusek Rocky, nakakalungkot, ay mga kasamahan po natin sa trabaho. Usually ho, sila ay mga uniform personnel na sakay po ng kanilang pribadong sasakyan o ng kanilang motorsiklo. Sila po ay tinikitan. Wala pong naging exemption sa paglabag po ng batas trapiko, lalo na ho ang EDSA busway ay para lamang sa mga city buses at mga emergency vehicles. So sila po ay pinatawan ng disregarding traffic sign na TDR na nagkakahalago ng 150 pesos. Ngayon, ma'am, ang dami hong nagtatanong kung bakit disregarding traffic signs lang. Dahil yung dati ho nating policy sa yellow lane na nasa kanan, 1,000 po yan. Kailangan pa pong isang guni sa ating mga Metro Manila mayors kung applicable din ba yung nasabing fine na nandati sa yellow lane ay ililipat natin sa EDSA busway. So isa po yan sa inaayos po ng Metro Manila Council. Ngayon po, nabawasan naman na ho yan. Yung dati ho na nag-average last week lang ng 30 a day na violators. Ngayon po, ma'am, nakakatuwa naman, no? Dahil 15 to 18 po ang huli a day. Pinagsama-sama ho uling-huli yan ng HPG, IAC at MMDA. But this time, hindi na ho mga government employees ang nahuhuli natin. Mostly po, mga riders po na sumisingit-singit, lumalabas-pasok po sa ating EDSA busway. Last month din, marami mga naitalang concrete barrier-related accident along EDSA, lalo na kapag gabi. Hanggang ngayon ba meron tayong mga naitatalang mga katulad na insidente? Noong buwan po ng June, Yusek Rocky, nakapagtala ng 40 concrete barrier-related accidents po sa kahabaan ng EDSA. Napakadami po niya. Nag-average po na at least 1 accident a day. Ngayon po, sa buwan ng July, nakapagtala po ng 12
concrete barrier-related accident. This time po, ganun pa rin po yung typical na nangyayari at rason kung bakit po na-involve sa aksidente ang mga motorista. Kalahati po nito, lahat ay nabangga ang concrete barrier dahil po sila ay nakainom under the influence of alcohol. Sila po ay dinediretso sa mga traffic bureaus po at iniimbestigahan ng PNP dahil alam naman po natin na hindi sasapat yung sa Rocky yung TBR lang para sa pagbangga natin sa mga concrete barriers na yan. Ang laking tulong po nung nasa mahigit na 16 na solar-powered early warning signs na inilagay po ng MMDA para ho abisuhan ng mga motorista. Lahat po ng concrete barriers natin, yung sa Rocky, reflectorized po yan at hindi naman po tayo nagkukulang sa paalala na ang ating EDSA busway o ang dating yellow lane po natin para sa mga buses, hindi na ho nasa kanan yan, nasa kaliwa at may harang pong concrete barriers. Stay on your lane, maging defensive driver po tayo, huwag po tayong palipat-lipat ng lanes. Tigilan na po natin yung habit na lipat-lipat tayo ng linya, nag-overspeed, nag-overtake para iwas po tayo sa aksidente. Tungkol naman po dun sa pag-aangka sa motorsiklo, although extended hanggang July 26 yung pong pagre-require sa barrier sa mga motorsiklo. Kumusta naman po yung compliance rate ng mga motorista so far dun sa ginagawang pagbabantay ng MMDA sa ating mga kalsada? Totoo lang po, Yusek Rocky, ang nagiging papel po ng MMDA ay walang sawa po kami nagpa-flag down pero nagpapaalala kung ano ho yung requirements ng IATF sa usapin po ng mga barriers para po sa mag-asawang magkaangkas. Yusek Rocky, ang lead agency ay PNP. Sila ho ang nag-i-inspect, lalo na ho yung ipinakitang barrier prototypes na inaprubahan naman po ng ating mga otoridad. Ito po yung steel frame with plexiglass, isa ho yan. At yung isa naman po ay backpack-like contraption na pwede pong suotin ng driver at doon naman po hahawak yung nasabing angkas. Yung sa Rocky, na yun din po yung sundin ng ating mga motorista, ng ating mga riders para iwas po tayo sa huli dahil nagbigay na ho ng deadline ang IATF. PNP po ang lead agency, patuloy po nila kami magiging katuwang, pero at the same time, pinapaalalahanan po natin ng mga riders kung ano po yung dapat na itsura ng kanilang barrier. Napaka-importante po ng classification at itsura ng kanilang barriers. Opo, Sir Celine, ngayon pa lang, ipaliwanag nyo na kung paano o ano yung magiging mahigpit na pagpapatupad nyo dun sa barrier dito sa motorsiklo. Yes, ma'am. Kami po ay nag-aantay pa din ng guidelines. Ang nasa amin po ay yung mga aprobadong prototypes po, no? Yung mga aprobadong barriers para ho sundin ng mga nasabing riders. Ngayon po, napakaliwanag naman po. May image example po ang IATF kung paano po ito susundin. At sa lahat po ng na-flag down ng MMDA, kami po, Yusek Rocky, nakakapagpaalala kami ng mag-aangkas. Ang daily average namin nasa 500 riders a day. Pinapaalalahanan po namin sila, tinuturuan po namin sila kung ano po ang requirements ng IATF. Pero po ma'am, sa usapin po ng apprehension, PNP po ang nag-a-apprehend sa kanila sa ngayon. Kami po ay nag-aantay ng guidelines kung MDA kung kami po ang mag-a-apprehend. Opo. Tungkol naman dito sa physical distancing sa mga public utility vehicle, bukod daw po sa LRT, marami rin nagre-reklamong pasahero na hindi umano nasusunod ang physical distancing sa ilang bus at e-jeep. Ito po ba ay nababantayan o naobserbahan ng MMDA? At authorized din po ba kayong manghuli ng mga PUV na may ganitong violation? Yung sa Cracky, yung mga traffic constables po natin ay iba't ibang bus stops, no? For example lang, yung sa Cracky, sa kahabaan ng EDSA, may mga traffic constables po tayo dyan. Kaya po tinitiyak din ng MMDA bilang isa sa mga law enforcement agency na tiyakin po na nasusunod ang social distancing. Kapag nakakatanggap po tayo ng report at nakikita po ng actual na ating mga traffic constables, gumagawa po tayo ng report yung sa Cracky at sinasabit po natin ito sa DOTR at sa LTFRB para ho kausapin, no? O panagutin po yung mga nasabing bus operators. Sa usapin naman po ng mga pasahero, lalo na po dun sa mga bus stops natin sa kahabaan ng Commonwealth kung saan mas marami po doon, yung sa Cracky, yung talagang nagsisiksikan at naghahabulan. Naglagay po ng markings ang ilang mga private groups para ho tiyakin na masusunod ng ating mga commuters ang social distancing. Kapag sila ay pumipila, may mga traffic constables, traffic marshals,
meron din po mga barangay officers na nagbabantay. Ngayon ma'am, kung talagang magpapasaway at walang suot na mask, alam naman po natin na may violation po yan. Sa amin po kasi, Yusek Rocky, kapag natikitan kayo ng violation ng social distancing, nasa 5,000 piso po yun. Pero as much as possible po, ang aming paninita ay may kasamang compassion. Hindi po kami basta-basta naninita at nanghuhuli, not unless po talaga ang titigas ng ulo ng ating mga kababayan. So, regarding naman po sa public transportation, Yusek Rocky, nire-report natin to sa LTFRB at pinapatawag po nila yung mga operators dahil at the first place, Yusek Rocky, dapat alam nila, no, from the time na bumiyahe po sila at pinagbigyan at binigyan po sila ng prangkisya at authorized route, dapat po masunod yung mga safety health protocols na ibinababa po ng Department of Health. Okay, Asek, alam kong ikaw ay abalang-abala sa iyong trabaho. Bilang panghuli, ano na lang ang paalala ng MMDA sa ating mga motorista? Well, ngayon po, nanatili po tayong GCQ dito sa Metro Manila at habang patuloy pong tumataas ang bilang ng kaso ng COVID, sana ho yung ating mga kababayan na nakikita rin namin sa labas, sana ho lahat kayo ay esensyal. Iwasan po natin yung paglabas ng hindi naman kailangan at kung kaya ho nating protektahan yung ating mga vulnerable ho na miyembro ng ating pamilya, mga senior citizens, no, yung mga bata, wag po natin silang palabasin. Manatili po tayong sumunod sa batas trapiko dahil hindi naman po kami tumitigil na manita at manghuli dahil po 24/7 ang MMDA dahil meron po kaming command center. Yun lang naman po, Yusek Rocky. Mag-ingat po tayo lahat and God bless you all. Maraming salamat po. Maraming salamat sa iyo, Asek Casilim Pialago. Mag-ingat po. Samantala, sa kasalukuyan ay libo-libo ng mga locally stranded individual at repatriated OFWs ang natulungan ng ating pamahalaan na makauwi sa kanilang mga probinsya at muling makapiling ang kanilang mga pamilya. Ito ay sa pamamagitan ng hatid tulong program na ipinag-utos si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Puntahan naman natin ang balita mula sa Cordillera Region kasama si Eddie Carta. Go ahead, Eddie. Yes, din magabigat, Secretary Martin, Yusek Rocky, sa kabila ng pagkawala ng trabaho ang ating mga kapatid na visually impaired persons, partikular dito sa may Benguet Province dahil hindi pa rin pinapayagan ang pagmamasas dito sa Benguet, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang maparaan at madiskarting pangkabuhayan para sa kanilang pamilya. At ang good news, Secretary Martin at Yusek Rocky, may tulong at ayuda na ang DSWD Cordillera sa kanila.
Halos 4 na buwan na ring walang trabaho ang ilang mga visual impaired bilang therapist o masahista at yung iba naman ay musikero, partikular sa Benguet Province. Kanya-kanyang diskarte pa rin ang kanilang isinasagawa para sa pangkabuhayan nila. Bagamat open na sa Baguio ang massage business, patuloy pa rin ang pagtugtog online ng grupo ni Ramon. Nakatutok sa Do Something program na paggawa ng mga rugs ang mga membro ng Benguet United Massage Therapists of Visually Impaired dahil di pa rin pinapaintulutan ang masahe doon. Na-inspire kami na gumawa ng alternative work namin. At ito nga mukhang magmamaterialize through the help ng mga tao. Sa panig ng Department of Social Welfare and Development Office Cordillera, ipinahayag ni Director Leo Quintilla ang kanyang paghanga sa pagiging produktibo at diskarting pamamaraan ng mga PWD, kasabay ng pagbibigay pag-asa at suportang may ambag ng pamahalaan dahil meron nang nakatakdang may bibigay na assistance grant para sa mga visually impaired. Partikular ang Sustainable Livelihood Program na aabot hanggang 15,000 pesos sa mga kwalipikado. Actually, napuntahan na ng ating social worker and project development officer yung ating mga kasamang visually impaired sa Benguet, yung ating mga massage. Hopefully po, on process na po yung ating proposal at ipa-follow up po natin ito para mapabilis yung pag-release ng kanilang mga grants. Samantala, kasabay ng pasasalamat at pagkilala sa mabilis na aksyon ng DSWD Cordillera, ang parawagan ng presidente ng grupo na si Rasid Mencio para sa kanilang Do Something program. Inaanyayahan po namin kayong sumuporta sa aming project na Do Something. Do Something para po magtulungan po tayo. Mag-order kayo sa amin at bibigyan din namin kayo ng dekalidad na basahan para sa inyong tahanan. Samantala, Secretary Martin, Yusek Rocky, nakahanda na ang New Normal Tourism Plan dito sa lungsod ng Baguio para sa pagbubukas ng mga turista dito mismo sa summer capital of the Philippines. Live mula dito sa Mines View Park, Baguio City, Eddie Carta para sa Bayan. Maraming salamat, Eddie Carta. Samantala, makibalita rin tayo mula sa mga iba pang lalawigan sa pamamagitan ng Philippine Broadcasting Service kasama si John Mowell. Go ahead, John. Yes, Yusek Rocky, magandang tanghali po sa inyo ni Sec Martin sa ating mga balita. Mga law enforcers at health authorities ng Batangas, sumailalim po sila sa contact tracing e-system tech training na pinangunahan mismo ni contact tracing czar Mayor Benji Magalong ng Baguio City. Ang detalye ng balitang yan ay hahatid ni May Formaran. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Sumailalim sa pagsasanay sa paggamit ng contact tracing e-system ang law enforcers at health authorities sa Batangas City para sa mas epektibong paghahanap sa mga direktang nakasalumuha ng mga nagpositibo sa COVID-19. Pinangunahan ni National Chief on Contact Tracing Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City ang training na sinagawa sa lungsod ng Batangas para sa Calabarzon Police Regional Office kasama ang provincial, city at municipal health officers at BERTs. Ipinakita ni Mayor Magalong ang sistema na isang computer program na kanilang binuo kung saan ang input information and data ang basihan ng mga tagapagpaganap sa paglaban sa COVID-19. Sa pamamagitan ng 8 basic principles ng contact tracing ay napanatili ng Baguio City ang kanilang COVID-19 cases. Ang basic principles ay kinabibilangan ng seamless collaboration of law enforcement investigators and health authorities, transparency and speed, cognitive interviewing and information collection, technology use o ang analytical tools at ang GIS platform, successful communication technology, proactive approach, local chief executives approach at extensive testing. Ang mga nabanggit na kaalaman ay ibabahagi naman sa PNP units at LGUs sa Calabarzon upang at maging basihan ng kanilang localized response approach para sa kanilang mga nasasakupang komunidad. Mula sa Lucena City, May Formaran, Radyo Pilipinas. Samantala po, Yusek Rocky at Sec Martin, daan-daang mga locally stranded individuals o LSI mula po rito sa Metro Manila ang patuloy na dumarating sa Western Visayas. Ang magbabalita po mula RP Iloilo, si Bing Pabiona.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Patuloy ang pagdating sa Western Visayas ng mga locally stranded individuals kabilang ang returning overseas Filipinos at authorized person outside residence mula sa Metro Manila. Noong weekend, may mahigit 400 ang mga dumating na LSI sa Iloilo, sakay sa barko na to go at inaasahan na daan-daan ang darating ngayong linggo. Ang local government unit ng Iloilo humingi ng suspensyon sa pag-uwi ng mga LSI sa National Interagency Task Force dahil kailangan muna makapahinga ang health workers at mga quarantine facilities sa mga bayan. Ang paghingi ng moratorium sa pagbiyahe ng LSIs ginawa ni Governor Arthur Defensor Jr. matapos na marami ang nagpositibo sa COVID-19 na mga umuwi na LSIs noong June 26. Hiling ng gobernador na dapat may koordinasyon ang pag-uwi at importante ang real-time reverse transcription polymerase chain reaction o ang RT-PCR test result bago sila ibiyahe balik sa mga probinsya upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Anya, hindi tulad ng mga umuuwing OFWs na may RT-PCR test result at mayroong wastong koordinasyon sa mga LG. Mula sa Iloilo, Bing Pabiona para sa Radyo Pilipinas. Yan ang ating mga balitang nakalap po mula rito sa Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas. Ako po si John Mogol. Balik po sa inyo, Yusek Rocky at Secretary Martin. Maraming salamat sa iyo, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Alamin din natin ang balita na nakalap ni Jay Lagang mula sa PTV Davao. Magandang tanghali, Secretary Martin at Yusek Rocky at sa lahat ng ating mga tagapanood. Simula ngayong araw ay requirement na sa mga pasaherong sasakay ng commercial flight papunta dito sa Davao City International Airport ang negative result mula sa RT-PCR test. Secretary Martin, ipinatupad ng lokal na pamahalaan ang naturang hakbang upang masiguro na makontrola ang patuloy pa ring dumarami ng kaso ng COVID-19 dito sa lungsod at sa buong Davao Region. Sa naturang patakaran ay kinakailangang may maipakitang negative result ng RT-PCR test ang isang pasahero mula sa airport of origin nito bago pa man pahintulutang makasakay sa commercial flight patungong Davao International Airport. Kinakailangan din na naipalabas ang negative result ng RT-PCR test ng isang pasahero 48 oras bago ang schedule ng flight nito. Hindi naman tatanggapin ang resulta mula sa rapid diagnostic test. Hindi rin papahintulutang makapasok sa mga paliparan ng mga pasaherong may flight papuntang Davao City kung wala silang negative test mula sa RT-PCR na personal na gastos mismo ng mga pasahero. Base nga sa nakuha nating impormasyon kanina, Secretary Martin, ay mula sa 596 na pasaherong sasakay sana ng Cebu Pacific flight mula Manila papuntang Davao City, ay nasa 11 lamang ang lumapag dito sa Davao City kanina pasado alas 7 ng umaga dahil na rin umano sa naturang patakaran. Una na rin nilinaw ni Davao City Mayor Sara Duterte na mas mainam ang naturang hakbang kaysa mapilitan ang lokal na pamahalaan ng lungsod na ipasara ulit ang Davao International Airport. Base sa datos mula sa DOH-11 as of July 19 ay nadagdagan ng 28 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Davao Region kung saan 9 dito ay LSI at 3 ang returning overseas Filipinos. Samantala, Secretary Martin at Yusek Rocky, doon naman sa mga outbound passengers o yung mga pasahero na nanggaling dito sa Davao City ay hinahanapan pa rin sila ng health certificate at travel authority bago pa man payagang makapasok sa Davao International Airport. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Salamat, Jay Lagang. Samantala, makakasama rin natin si John Arua mula sa PTV Cebu. John? Maraming salamat, Yusek Rocky at Secretary Martin. Matapos na itampok natin ang nakakamanghang kwento ng isang beauty queen noong nakaraang linggo dahil sa kanyang pagsusumikap, isa na namang nakakaantig na kwento ng isang reyna sa Cebu ang nakapukaw sa damdamin ng publiko. Siya si Jane Tiberio o mas kilalang si Tubig Queen ng Cebu. Bago pa man ang pandemya, marami na humanga sa kanyang kwento dahil sa matinding dedikasyon para makaahon sa hirap. Araw-araw siyang nagtitinda ng tubig sa kalye, suot ang makukulay na damit
Sabay sa kanyang pag-indak ang bawat salaping kinikita para sa pangtustos sa araw-araw na pangangailangan. Sa katunayan, sa pagtitinda ng tubig na rin siya nakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Nakapagtrabaho rin siya bilang guro sa isang universidad sa Cebu. Ngunit dahil sa pandemya, natigil ang kanyang pagtuturo. Ngunit hindi siya huminto at humanap ito ng paraan para makapaglingkod sa taong bayan. Ngayon ay nagboluntaryo si Tiberio bilang bus facilitator para sa mga libreng sakay sa ating mga frontliners sa Cebu, kung saan nagbibigay rin siya ng saya at pag-asa sa mga frontliners sa kabila ng hirap at pagod sa pakikipaglaban sa COVID-19. Isang inspirasyon ang kwento ng Tubig Queen ng Cebu. Sumasalamin ito sa realidad na sa simpleng paraan ng pagtulong, may malaking pagbabagong na idudulot nito sa buhay ng tao at sa bayang pinaglilingkuran nito. Anya, sa kabila ng krisis na kinakaharap natin ngayon dulot ng COVID-19, gaya niya, may makulay at masayang bukas na naghihintay sa ating lahat. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, John Arua. Pasalamatan din po natin ang ating mga partner agencies para sa kanilang suporta sa ating programa. Salamat din sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan nagtatapos ang ating programa. Ako po si Secretary Martin Nandanar mula sa PCOO. At mula pa rin po sa PCOO, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas po muli, dito naman sa public briefing, #Laging Handa, PH. Kaya natin to. Kaya natin to.